would respond to statements that these close to people in power are treated differently from the poor who were killed in drug operations. No basis po kasi hindi nga po kasama talaga si Mr. Tupas doon sa raid na yan. Thank you, Secretary Roque. Susunod po magtatanong via Zoom si Mela Lesmoras ng PTV. Go ahead, please. Hi, good afternoon, Secretary Roque at kay Dr. Rosario. Sir, follow-up lang din po sa National Vaccination Days. Linawin lang po natin. So, for Secretary Roque, so ngayon po ba hinihintay sa EO kung ito'y magiging special non-working holidays? At kailan kaya malalabas yung EO na to? At kay Dr. Rosario lang po, para sa mga kababayan natin gusto makilahok, pwede po ba dito yung walk-in or as early as now may registration process kung gusto mong makilahok dito sa particular event po na ito? Kung gusto na magpabakuna. Kaya yung akin sinabi, Mela, antay na lang po natin ang anunsyo galing sa palasyo, pero piyesa opisyal po talaga yung November 30. Okay. No? Okay, Dr. Rosario. Thank you, ma'am, for that question. Sa ating registration po ng ating mga kababayan na gusto magpapakuna on that day, we utilize pa din yung mga registration ng ating mga local government units. Pwede silang pumunta agad-agad ngayon, no, to have themselves registered. But then, since this activity is malakihan talaga, we encourage walk-ins, no, na dapat hindi sila ma-deny on those days para magpabakuna. If they are willing po on those days, dapat freely po sila makareceive ng vaccination at mahikayat natin sila even anywhere they are on that day na mapakunahan talaga sila. We also limit yung mga ini-impose ng ating mga LGUs na mga requirements on that day. No? So as simple as a valid ID will do, no? Hindi na tayo mag-require ng marami pang requirements except those yung may mga kailangan talaga ng medical certificate. Other than that po, madali lang po tayong maka-access ng serbisyo on that day, on those days. Okay po. And thank you, Doc. Kay Secretary Roque po ulit. Sa mga activities lang po today, I understand may IATF meeting. Ano po yung ine-expect nating mga agenda at anytime today or tomorrow may inaasahan po ba tayong announcement on face shield or capacity sa mga bigger capacity sa transportation? Ano po yung dapat asahan ng ating mga kababayan? Pag-uusapan po mamaya yung klasifikasyon ng iba't ibang bansa para malaman kung gaano katagal yung quarantine ng mga magagaling sa mga lugar nito, yung green, yellow, and red. At pag-uusapan din po mamaya yung face shield. So, ang aking pulisiya po, talagang gusto ko na mag-antay ng isang araw kinabukasan i-anunsyo kung ano naging desisyon. Kasi unang-una, ibabase ko po yan dun sa printed at written resolution. Hindi po ako nag-anunsyo na walang printed resolution. Pangalawa, meron kasi mga last minute na mga pahabol na komento. Kaya kung mapapansin nyo, it has been my habit na talagang inaantay ko, the following day ko ay na-announce. Okay, at panghuli na lamang, Secretary Roque, malapit na po kasi yung November 15 substitution deadline. May desisyon na po ba kayo at si Pangulong Duterte tungkol nga sa eleksyon kung kayo po ay kakandidato? At ano pong masasabi niyo sa pananaw ng ilan na tatakbo si Mayor Sara Duterte for national position na isa sa mga binabanggit niyo sa inyong konsiderasyon kung kayo kakandidato bilang senador? Well, ako naman po sa mulat-mula, iisa ang aking salita. Tatakbo po ako kung tatakbo si Mayor Sara. No? At kung magbabago pong isip niya na tatakbo po siya, kung tatanggapin niya po ako, nais kong tumakbo kasama niya. Pero sa ngayon po, wala pa pong hinahain na certificate of candidacy si Mayor Sara. Ang aking advice, antayin na lang po natin kung anong pinadesisyon ni Mayor Sara. And I cannot speak for her, no, because she has a spokesperson po, si Mayor Garcia, no. Pagdating naman po kay Presidente ay nagkausap na po kami, no? So isa sa 2 taong kakausapin ko sa aking kandidatura ay nakausap ko na. Si Mayor Sara po, I will reach out to her siguro po maya-maya lang and over the weekend. Opo. And sir, yung kay Pangulong Duterte lang po, kasi alam naman natin nagkaroon sila ng pulong ni Senator Manny Pacquiao. Since renewal of friendship po, yung ibig sabihin po ba magiging united na yung united as one na ulit ang PDP laban? Una-una,
hindi po ako nakasama dun sa meeting na yun. No? Pangalawa po, what I know is what was relayed to me by both Senator Bongo at saka Mr. Eric Pineda. No? So sa ngayon po, it was a friendly meeting. It was a reunion of sorts between two leaders from Mindanao. Iwan na lang po natin doon yun sa ngayon. Okay. Maraming salamat po, Secretary Roque, kay Dr. Rosario at Yusek Roque. Secretary Roque? Opo. Yes, Yusek? Opo. Secretary Roque, tanong mula kay Laila Sanaperia ng Inquirer, what does the policy say about the report that the Philippines failed to qualify for a grant from the Millennium Challenge Corporation because it received failing marks in several indicators, including control of corruption? What does this say about the administration's anti-corruption program? Ang krusada po natin sa kampanya ay linunsad ng Presidente sa mulat-mula ng kanyang administrasyon at patuloy na binibigyan ng prioridad ng ating Presidente. Kung yan po ay kulang sa tingin ng mga dayuhan, so be it. Pero ang ating ginagawa po mga pulisiya dito sa Pilipinas, independent of what other countries will say. Seryoso po tayo sa kampanya sa laban sa korupsyon at nakita niyo naman po ang track record ng ating Presidente. No? Hindi po talaga nagkukonsente ng korupsyon. Dito po sa issue ng Farmally, kung meron nga pong ebidensya na overpriced na wala naman, kung mayroong ebidensya na paglabag sa bidding rules, wala naman. Siyempre po, wala namang pwedeng gawin ng Presidente kung wala namang ebidensya at ginagawa lamang in aid of re-election ng ilang mga senador. Opo. Sunod pong tanong ni MJ Blanca Flor naman ng Daily Tribune for Dr. Kisha. Ahead of the national vaccination drive, may we request data daw po on vaccination rates across all provinces for us to have an idea which LGUs need to improve their vaccination efforts. Sa ngayon po kasi, the only data available is vaccination rates per region. Thank you po sa tanong na yun, Yusek, no? And those who asked the question. Yes, ngayon po naghahanda po yung DOH na talagang ma-publicly available yung provinces, HUCs, and ICCs na data. Handa na po yung datos na yon na daily basis na kukuha natin yon. No? Ang kinahanda na lang natin is maging ready po ang ating mga LCEs na ma-inform sila that we will be making it publicly available na po, and also for our principals to give the go signal. In the next few days po, we assure you magiging publicly available na po siya. Opo, from MJ Blanca Flor pa rin po ng Daily Tribune for Dr. Kisha, what are the preparations for the 3-day vaccination drive? Ang follow-up question naman po ni Kylie Atienza ng Business World, how many vaccinators will be deployed during the 3-day campaign? Thank you po. Malakihan nga po yung kailangan na ipaghanda natin na capacities, no, across from the national level at saka sa regional at saka sa local level. Yung mga LGUs ay sinasabihan natin na susuportahan ng national government, bigyan natin na sila ng additional resources. So, ang ginagawa ng national is really to mobilize all the resources, whether it be from the private sector, from the other government agencies, no, na idala natin siya into a single forum para ma-distribute din natin sa mga LGUs na nangangailangan ng additional capacity. So, for the vaccinators, kailangan tayo na mag-mobilize ng around 170,000. We are also expecting to be as high as 200,000. That's why talagang ini-involve natin lahat ng mga doctors natin, nurses, yung mga dentists natin, pharmacists, mga medical technologists natin na ma-mobilize yung societies nila para ma-mobilize din lahat ng mga members ng mga societies to join this activity, no? And to volunteer to be part of this activity as we are invoking yung bayanihan spirit na ito naman ay ginagawa natin not only sa pagbabakuna, doon din sa pag-address ng COVID-19 pandemic. Okay, thank you, Dr. Kisha. Secretary Roque from Daphne Galvez sa Inquirer.net. Senator Risa Ontiveros said President Duterte is now shifting towards a damage control stance on the family issue because he's feeling the heat and he himself is getting his fingers and the issue is already damaging his administration
and his political capital. Your thoughts on this? Similar question with Lanes Capanti ng GMA News Online. Usapang politika lang po yan galing sa isang re-electionist. Wala pong napatunayang overprice, wala pong napatunayang paglabag sa kahit anong bidding rules. So wala pong dapat ikabahala ang presidente tungkol sa family. Kung mayroong mga issue na dapat habulin ng family, sabi ng presidente, habulin ng habulin. Wala siyang pakialam. Pero sa ngayon po, walang napatunayang paglabag sa batas, pagdating po sa korupsyon at sa paglabag ng mga bidding rules. From Ivan Mayrina ng GMA News, follows reaction on the statement of Risa Ontiveros on the President's warning family officials to pay their taxes. I quote, "It's great that the President has finally stopped protecting family. The next step is to also stop protecting his own officials and cronies who may have assisted family or benefited from its irregularities. Hindi lalakas ang loob nila kung walang kasabwat sa kusina," end quote. Wala na pong reaksyon dyan dahil hindi naman po nagsasalita ang presidente sa reaksyon lang ng mga opposition senators. Malinaw po ang track record ng presidente. Kung talagang kinakailangan habulin para sa hindi pagbayad ng buwis, hahabulin po yan dahil kinakailangan natin ng pera para sa COVID. Opo. From Ivan Mayrina pa rin po, Senator Lacson said that the BIR is investigating 45 medical suppliers and that the Bureau of Customs discovered that there are no records of 2 luxury cars owned by family executives. Senator Lacson adds that whatever comes out of the subsequent criminal and administrative investigations being undertaken by BIR and the prosecutors, what is clear is that contrary to the President's earlier assertions, Senate inquiries definitely serve the purpose of making those abusing public funds accountable and liable for their misdeeds, not to mention the laws that may be crafted thereafter. That said, it remains to be seen how the executive department will act on the findings of the investigation. Kasi ang original na usapin daw po ay overpriced at paglaban sa bidding rules. Wala naman po. Kung ang pinag-uusapan ng buwis, unang-una po talaga ehekutibo na maghahabol sa hindi nagbabayad ng buwis kasi kinakailangan natin ng pondo. Hindi na po natin kinakailangan siguro ang tulong ng kahit sino man. Bagamat merong ang provision sa batas na meron pang reward ang mga magsusumbong ng mga hindi nagbabayad ng buwis. So we encourage everyone po to become whistleblowers sa mga hindi nagbabayad ng buwis dahil kinakailangan po ng gobyerno ng pondo. From Ivan Mayrina pa rin po yung kanyang last question na nasagot niyo na po, Secretary, about kung tatakbo kayo sa Senate. Rafi Ayeng ng Daily Tribune, allowed na po ba mga bata sa mga malls as long as kasama nila ang kanilang mga magulang pero bawal pa rin sila sa public transport? Is there a way na mawawala na ang ganitong guidelines na ipinag-uutos po ng DOTR? For Chairman Abalo sa Metro Manila, allowed po sila pareho sa malls at sa public transportation. This is from Chairman Abalos po. Opo. From Maricel Hanini ng TV5, what does renewal of friendship means? Does it mean that Senator Pacquiao and the President are allies again? Should we expect Senator Pacquiao to give way to admin candidates following his meeting with the President last night? Ang alam ko lang po, nagkaroon ng renewal ng pagkakaibigan ng Presidente at saka si Senator Manny Pacquiao. Hindi ko po alam kung ano magiging epekto nitong bagong pagkakaibigan sa kandidatura ni Senator Manny Pacquiao. Tanong pa rin po ni Maricel Hanini ng TV5, what are the chances of Pacman-Go tandem? Ay, hindi ko pa po alam yan, and that's beyond the scope of a presidential spokesperson. Pakitanong na lang po sila dalawa. Opo. Mula naman po kay Kylie Atienza ng Business World, at least 8 business groups are calling on the government to pursue an investigation daw po into the sale of shares in the Malampaya Deepwater Gas to Power project and look at the financial and technical capabilities and interests of the units of Dennis Uy-led Udena Corporation as they question the government as to why it allowed the sale of a critical energy asset to a buyer with no track record in gas exploration. They also urge the government to block transactions disadvantageous to the Filipino people. Dennis Uy is a friend and a campaign donor of the president. May we
know the President's sentiment on the Malampaya buyout controversy? Will he support the private sector's call for an investigation into the issue? Columnist and business management professor Dean De La Paz has said that if the takeover of Chevron Malampaya LLC's service contract is a consummated act, then it must have had the President's prior approval. May we get your comment? Hindi ko po alam kung ano yung tanong, napakahaba, no? Parang lecture. Pero siguro po next time for purposes of question and answer, there must really be a question, no? So I could answer it, no? Rather than preaching, no? So pero masasabi ko lang po dyan, nagsampa na ng kaso sa Ombudsman. So ang Ombudsman na po mag-iimbestiga dyan. So yan naman po talagang katungkulan ng Ombudsman. From Ace Romero ng Philippine Star, yung 100%, I think kay Dr. Kisha po ito, yung 100% po sa NCR eligible population po ba yon? Ano po ang kasama? Ano po ang sector na di-covered sa 100%? So, yung coverage po ng National Capital Region is based po ito sa kanilang target na, ang initial target na tinabinigay sa kanila is they should cover 70% sa kanilang total population. So sa ngayon po, na-reach na po nila yung 70% na target. So that's why yung nakalagay po sa kanilang first doses is na bakunahan nila yung number na ni-require sa kanila for them to cover yung 70% of the population. Opo. Second question po niya, now that 100% has been reached, ano po ang dapat na susunod na hakbang para sa NCR? Ang tinitingnan ng ating National Capital Region is nagkakalak sila ng assessment, no, rapid assessment sa kanilang mga areas kung talaga bang na-cover na nila yung mga population groups na kailangan nilang i-cover or nabangunahan nila yung eligible population na 12 years and above. No? So, ginagawa nila ito ngayon para ma-ensure na talaga yung National Capital Region ay protektado against sa COVID-19. Samantala naman po sa National Vaccination Operations Center, binibigyan pa rin namin sila ng bakuna para kung may makita pa silang mga individuals na kailangan pang mapakunahan, ay mabibigyan pa rin nila ng bakuna. So hindi naman po magsa-stop yung operations ng NCR, kasi alam natin may nabakunahan din silang mga individuals na outside sa residente ng National Capital Region. So magtutuloy-tuloy pa rin po. Opo, pahabol lang po ni Ace Romero, yung 100% di po ba kasama ang minors? Dr. Kisha? Sa kanilang 70% na target po, may porsyento na po doon nakasama na po yung minors sa targets nila. So may nasama na din po doon yung mga accomplishment nila sa kanilang pagbabakuna sa minors since nagsimula sila ng October 15. Opo, thank you Dr. Kisha. Secretary Roque, tanong po ni Joe Montemayor ng Malaya, baka daw po pwedeng malaman na kung may AFP Chief of Staff na po. Wala pa rin po. Tayo naman po nag-a-anunsyo niya. Opo, tanong naman po ni Prince Ngoles, kailan daw po ang susunod na Talk to the People ng Pangulo? Ay, baka sa Lunes na po dahil busy po si Presidente sa APEC. Okay, maraming salamat po Secretary Roque at kay Dr. Kisha. Maraming salamat Dr. Kisha Rosario, maraming salamat Yusek Roque, maraming salamat sa lahat sa ating mga kasama sa Malacanang Press Corps. Sa ngalan po rin yung Presidente, ito po inyong Spokesman Roque nagsasabi, Pilipinas dami na pong bakuna, wala nang dahilan para hindi magpabakuna. At pagdating po ng National Vaccination Day, tero na po, magpabakuna tayo para mabigyan ng proteksyon ang ating sarili at ang ating mga mahal sa buhay. Magandang hapon, Pilipinas!